Smoke. Yan, Taal Smog yan. Kaya madilim.
Silangan. Yan. Mula naman kay Sam Wilson, pag-iit sa Mutual Defense Treaty ng Pilipinas sa Amerika kaugnay po na nangyaring pagpangga ng barko ng China Coast Guard. Sa Philippine Coast Guard Escort Show, hindi pa napapanahon ayon kay Richard Atonte, Assistant Coast Sam Wilson. Mabilis yan.
Pasok ng pasok. Pasok ng pasok. Ayan, oh, daming nagawa. Ayan, oh. Dito lang yan, daan din. Yan, oh, pinapaspasan nila, oh. Awa naman, naulan. May smog pa, smog. Silangan. Oh. Galing, oh. Ano sila, yung tulungan, bayanihan. Lakas ng mga patak ng smog. Galing. Diretso ka na. Meron, lakas. Mabilis na rito pag tapos ng iton. Sa ito, galing. Grabe. Sa may Tagaytay yan, taas mo. Pala madali. Iton pa lang ito. Iton. Yan ang katas. Large scope. Si Ma'am Veronica Torres, ako po ang specialist ng pag-asa. Update tayo dito lang sa MMDA flood control. Patuloy mo, sabi ng MMDA, patuloy nilang Large scope. ang mga report ng pagbaha. At sila ko ay pwede namin mapag-chat mo kami yung panood. Gusto natin sa mga Grabe. Yan, hindi ka na mahihirapan sa paggawang-gawa na yan. Mamimiss nila yan, yung mga traffic na yan. sa Mandaluyong may mga kwan sila Ayan, oh. pagbaha, bumaha, pati yung nanggalingan. Look at them. Cutter pa lamang Napakagaling nila. Tulungan. Nadalan doon na bahain yung may malapit na po. Yung pabilog doon may malapit sa may City Hall. Kapilihan doon sila. Hindi na wala ko sa inayos na yun sa mga panahon. Bahain pa rin nila. tapos patrapit pa pagbaha. Naman. Ingat po tayo sa oras na ito hanggang alas mamaya alas 6. Magantay po tayo sa pag-asa kung meron pong susunod na thunderstorm. Sabi ni Michael Angelo Lebanes, sa Ross Boulevard, nagkalat ang mga sanganak
lubak ng smog, oh. Yung makulimlim. Ang ulap po nakasmog. Hindi ko lang pasok mga bata. May time naman to. Sa mga katagal. Pwede mo. Massachusetts. Para na po yung current tawag. Kahit nandyan siya, nakikinig pa rin sa atin. Tapos, next month, sa New York City na siya. Just tell her ka, ah. Lagyan lang, no? Kami din, mamaya na din ako sa bahay. Galing sa work. Nadaanan ko ba yung New York? Cubao. Kasi masaya eh. Ipunan mo lang. Cubao, ano no? New York, ano pa may meron dyan? Connecticut. Yeah, Connecticut. Di ko pa rin ito Connecticut. So may malapit si Green Hills yun, di ba? Oo nga. Oo. Mga Annapolis. Yes. Bueno, lalarga daw kami. Dito lang kami dadaan sa EDSA. Wala pong New York dyan. Dito. Wala rin coding ngayon, di ba? Oo. Wala ba? Sa holiday, QC lang. QC lang. QC lang, huwag kang lalagyan. Eh, parang lumabas ka man lang. 2280. Siyempre kasama ko po si El Bonito, Wayne de la Peña. Dito lang sa Double Wayne to Double B. Dito ang kwento. Of course. Gracias, señora. Dios, Kapuso. Double B kasama sina Weng Salvacion at Weng de la Peña. Number 1 sa Mega Manila. Magandang hapon, Pilipinas at buong mundo. Naitay, Kapuso, pahiram po ng 20 minutes na inyong hapon. Ako po si Boy, and welcome to Fast Talk with Boy Abunda. Sa lahat ng nanonood po sa Facebook at YouTube, sa lahat ng nakikinig po sa Dizzy Double B, welcome to the program. Naitay, Kapuso, dapat handa po kayo maging bahagi ng kwentuhan ito. Please welcome my friends, your friends, Richard Poon, Maricar Reyes. Thank you. Thank you for being here. Maraming salamat. Oh my God. Please. Happy to be here. Alright, thank you. At kumusta kayong dalawa? Kaya naman. Mabuti, naninibago. Been a while. Very nice. So we're talking about the two books. You guys, Maricar, and the other one is, I got this, thank you, but I didn't get this. Oh, the first one? Yeah, the 10 things we fight about. But this one I read during COVID, and thank you, I natanggap ko yan sa bahay. Pero bago yan, did you deliberately rest from acting? In a way, yes. Lalo na nung pandemic, it was a forced rest. But when I kind of lay low from showbiz, starting mga 2017, 2018, tapos I just felt like there was maybe there's like a spiritual component. I just felt like God was making me shift. There's like a new season. And we also, at the time, we also watched